Ito siya guys. Are you ready for the reveal? So what I'm cooking for tonight is this one. Hi there guys, it's me again, Shay Friends, and welcome back to another vlog. For today guys, I'm gonna show you how I cook a simple meal using rice cooker. Actually guys, sorry for this. Maybe I'm just gonna upload a new video para pakita ko lang yung process on how I made this recipe. Actually guys, pag nasa condo ako, medyo hirap akong magluto kasi limited yung mga kitchen utensils or yung mga gamit namin dito. Dito sa condo na tinitirhan namin here in Davao City, we only got 2 casseroles or pots. Maliit pa sila. And 1 frying pan and 1 rice cooker. So, ayan lang guys yung gamit namin dito when we cook. Actually guys, 1 pot is only provided, or cooking pot is only provided here dun sa may-ari ng unit because we're just renting. So yun, nag-provide siya ng isang frying pan, but hindi ko kasi type yung frying pan na pinrovide niya because it was already used and medyo non-stick kasi siya, so parang may mga gas-gas na siya and hindi ko na siya ginamit. So I bought my own frying pan na medyo malaki din. And meron akong binili before na mga mumurahing kaserola lang just for boiling something. And may pinrovide din siya na stainless, parang heavy bottom pot siya, pero maliit lang guys. So ayun na nga ang problem ko dito. I cannot really cook that much. So para-paraan tayo guys pagka magluluto. I'm gonna show you now what I'm cooking. So ito siya guys. Are you ready for the reveal? So what I'm cooking for tonight is this one. It's a whole chicken na pinaupong manok in rice cooker guys. Yes, actually po pwede tayong magluto ng ulam sa rice cooker. And wala kasi akong big pot para doon ko siya iluto. Wala rin din oven dito sa condo, and wala ring pressure cooker. And ito lang yung naisip kong paraan para mailuto ko itong chicken recipe na ito. So, ayan siya guys. 1 whole chicken siya na pinakuluan ko. So, if you wanna know how to cook this one or how to make this recipe, please let me know and comment down below para ma-share ko sa inyo yung pagluluto ko. As of now guys, 1 hour na siyang kumukulo dito sa, wait, nagbe-blur siya. 1 hour na siyang kumukulo dito sa rice cooker. Yan, rice cooker ang gamit ko guys. Kasi ito lang yung malaking pwedeng paglagyan niya. I'm trying to diet kasi sobrang taba na naman ako ngayon. And ayan, para walang oil, hindi fried ang gagawin ko. As much as I want to bake this chicken or roast it, wala akong ganun dito sa condo. Walang oven dito sa condo. So, para-paraan lang guys kung gusto talagang magluto. So, ayan siya guys. Actually, this one is just a very, very easy recipe. Yan, ang ingredients lang naman, of course, yung bida, 1 whole chicken. Nilagyan ko siya ng 2 onions chopped. Ayan. Naglagay din ako ng potatoes, yung nakikita nyo yan, and tomatoes. And 2 cloves of garlic. Tapos nilagyan ko lang siya ng 2 cups of water and 1 cup, I think 3/4 cups of soy sauce with salt and pepper. And then, ayan, pinagsama-sama ko yung ingredients. Actually, nilagyan ko pa siya ng palaman sa loob. But then, napasobra kasi yung feeling ko. Sa labas ko na lang nilagay. And then, yung chicken is
sinison ko siya with salt and pepper. Ayan, yung nakikita nyo dyan sa taas, pepper yan. And then, binrush ko ng konting soy sauce. Although kasi meron na siyang soy sauce guys, kaya lang sa taas, ayan, para at least meron siya sa taas. But I bet, yung lasa niya is kakapit naman siya. And ayan, tatakpan ko na ulit para tuloy-tuloy siyang maluto. Ayan ang rice cooker recipe ko. After 1.5 hour guys, ayan na siya. Ito na yung finished product natin. Ito na yung rice cooker pinaupong manok. So, ayan na siya. Tinransfer ko lang siya guys sa isang frying pan para may sizzle effect siya. Sizzling effect siya guys. So, ito siya guys. Ang version ko ng rice cooker pinaupong manok. So, ito yung nandito sa taas niya guys. Yun yung mga potatoes, tomatoes. So, ayan siya guys. Ayan. Si pinaupong manok or rice cooker pinaupong manok. Ayan siya guys. And kainan na. Tikiman na guys. Ayan guys, ang lambot niya. Ayan. So, this is after 1.5 hour. Ayan. So, lutong-luto na siya sa loob guys. And it's super soft. Ay, na-murder ko. Have it guys, my rice cooker recipe. So, ayun siya. Ganun lang kadali guys. Parang kung gusto mo talagang kumain, tapos ng healthy food, tapos ikaw mismo mag-prepare, kahit wala kang gamit guys, gagawa mo siya ng paraan. So far naman, dati ko na naman ginagawa ito, but I cook it with pressure cooker or a much bigger cooking pot. But then kasi nga dito, sabi ko nga kanina, wala kaming gamit. So the bigger pot that I have is itong rice cooker. So ayun, para-paraan lang guys para makakain ng healthy food na pinrepare. Syempre kasi pag sa labas mo binili, hindi mo alam, nilalagyan nila ng mga MSG at kung ano-ano pa. Kasi in my case, we don't or I don't use MSG at all sa pagluluto. Hindi rin ako gumagamit. Hindi rin ako gumagamit ng mga seasonings na artificial seasonings like yung mga natin sa market. Yung mga nabibili natin sa market na mga sikat ngayon. I don't use them. I only use yung mga natural lang na ginagamit natin, toyo, patis, asin, pepper, that's it. And some spices, of course. Kasi nandun na lahat, guys. Yung mga sinasabi nila, it's made from real chicken, real ganyan. Ginawa silang powder or granules. Kung palang made in real chicken, we have chicken na here. We're using chicken or pork. Why do you still need to use some artificial flavoring? So, yun guys. Para sa akin lang naman yun. So, now, it's 2020. We're trying to be healthy. And sana guys, pumayat ako ngayong 2020 because I will be sharing to you some recipes na gagawin ko on how to diet or on how to lose weight. And sana maging effective ito para sa akin. Ayun guys. So, I hope you love this video and my recipe. Maybe next time I'm gonna show you or share with you another recipe using rice cooker. So ayun guys, thank you very much for watching, and please do subscribe, like and share this video, and give it a thumbs up, and see you on my next one.